often quoted Journal of Medicine by the British Medical Association. Yeah. Parang British publication to. Comparable to yung New England, Medical Journal. Or Journal of Medicine. Journal of Medicine, sir. Pero yung palaging inaano ngayon is yung Elsevier. Okay. So parang traditionally yung dalawang kinukul na pag nagpa-publish ka sa medicine, dito lumalabas mga findings, etc. developments. Okay? Anong tanong rin ito eh? Gusto ba yan diretso na sa tanong para hindi ko kayo masyado ma-interrupt? Kung clear na ito mga handout, tapos pwede na tayo sa tanong. Okay. Kung pwede related dito sa... parang clear na clear dito sa ano, sa dalawang handout. Lahat gusto namin masabi para sinulat na para wala tayong miscommunication. Ang dami. 2 pages. Ito yung allegations na sa laban sa akin, dalawa na eh. No? Yung, para ba natin sisiko? Parang ulitin ko na ito para ako sarap lang. Pero basically, for instance, no, itong complaint na to, may similarity sa complaint final sa COMELEC at doon na rin sa, we think, no, pareho rin doon sa ombudsman. Ngayon, bakit we think? Sa ombudsman, wala pa kami natatanggap eh. Sa COMELEC, pinarap na kami. No? So, nandun yung teorya nila, pinasukan namin to na walang masusing pag-aaral, sinugal namin ang buhay ng maraming Pilipino, nilabag namin yung procurement law, ginagel yung budget, lahat ito para mabatres yung kampanya ng Liberal Party. Okay. Ngayon, sa pagsiyasat lang dito sa final nila sa Department of Justice, no, parang isa sa pinoint-out ng mga abogada natin na sila nag-review, nag-submit na maraming transcripts no, nung hearing sa Congress, sa Senado, etc. Tapos ang problema, normally, isasubmit mo yung relevant portion nung mga testimonies na na-unearth dito sa mga investigation. Itutukoy mo yung mga binigkas para patibayin yung kaso or para patunayan yung kaso mo. Dito, ang pagkaintindi ko, isinabit parang ganyan kataas raw, alam ba yan, mga half a meter, no? A little over half a meter, na parang kompleto raw yata ang transcripts. No? Na pakihanap na lang dyan yung ebidensya namin. Okay. Kung naalala nyo, nung umarap kami tatlo, for that matter, si Janet kakatapos sa operation ng araw na yon, umarap kami sa Senado, may opening statement si Attorney Topacio na kung ano nung binigkas. No? Na sa aming pananaw, kami galing lahat sa legislature, parang hindi yata yun ang normal na procedure. Okay. So, siguro, baka pwede sagutin natin iba point. One, meron ba kami binayolate sa Omnibus Election Code sa paggagawa nitong programang to? Yung pinagbabawal ay paggastos, no? Pati yung award, amongst other things, no? Pag dumating yung election campaign, election ban, no? Which was March 26 to May 9. Okay. JC, pakicheck yung dates. Anyway, yung pinaka-last na action na siguro masabi natin kaugnay ng disbursement, yung pag-execute ng purchase order which happened on March 9. So March 9 and March 26, medyo magkalayo. Medyo malaki yung pagkakalayo nun. So 1 is, yung 26 is the start of the election ban, 9 is not part of the election ban. So hindi namin maintindihan paano magiging parang issue on electioneering. Yung tanong na dapat ba hindi itinuloy ito nung panahon na, kasi April yung nilaunch yung mismo pagbabakuna, dapat ba hindi tinuloy? Siguro ang tanong natin dito, yung threat na pinopost ng dengue bago pa nung term natin, para pagkatagal-tagal ng threat to, na lumalaki nga yung numero, nandiyan din sa mga handout sa inyo nung gano'ng kalaki sinipa, pwede ba natin isuspinde hanggang matapos yung election period? Kumbaga, pabayaan natin na mawala ng proteksyon yung mga taong pwede maproteksyonan itong vaccine na to. So, ulitin lang natin, no? Yung mga may threat supposed to be, nung severe dengue is anywhere from 0.2 to 10%. So, yung protection for the 90, no, and more, no, should be avoided.
because we are having an election that particular year. Okay. Ni-rush pa to. Ewan ko paano natin masasabing rush, no? Dahil ang dami ng programs to control dengue before we came in. And when I came in, less than 2 months into office, pinakitaan nga ako ni Secretary On at the time ng incidence ng pag-angat na 1,409% increase. So 14 times ang nilobo ng problema sa dengue. Pero pinaka-instrumental talaga, para maintindihan natin buong buo yan, pag tinignan niyo itong graph ng Epidemiology Bureau ng DOH, 1995, meron kang 5,000 hospital cases. Okay? Etong 2010, panahon ko, 173,000 hospital cases. Umabot pa na, pinakamataas yung 204,906. Ngayon, nawala sa lahat ng presentation na kung ano nung grupo, na this represents an estimated 20% of the total number of people who get infected by dengue in 1 year. Ito yung na-hospital lang. Yung 80% asymptomatic. Walang pinapakita simptomas. Yung walang simptomas, pwedeng kagatin ng lamok at makakuha ng virus na pag may dinapuan na at kinagat at nag-introduce ng pangalawang strain o pangalawang serotype, pwede mag-induce ng severe dengue with or without the vaccine. So pag binaksinate mo yung tao, nababawasan rin yung source ng lamok na makakuhanan ng virus na siyang sani ng dengue. Okay? Ano pa ba ang mga... Yung, siguro, just the last point, before this vaccine was made available, ginawa natin lahat ng mga recommended by WHO, no, and by our own studies to address the dengue problem. No? Yung, para may continuing education sa doctors, may dengue express lane, may monitoring, meron yung vector control, yung pagsusugpo ng lamok, yung breeding places, yung pagkalat ng mga moskiterong may gamot, no, para hindi makapasok yung lamok. May paggamit na screens para hindi makapasok sa tahanan natin. Meron yung trap, mosquito trap, dinevelop ng DOST, no, para nga matugunan itong problema ito. Pero sa lahat ng ginawang yun, babalikan ko lang yung chart, hindi naman dire-diretso packet, no, may buwaba. Tapos tuloy-tuloy pa rin yung programa, tumataas. Parang sinabi lang nito, sinabi rin ng WHO, parang kulang yung vector control lang. No? Yung susukol sa lamok lang, parang bitin. Hindi nakakasolve ng gusto ng problema. So, nung dumating itong vaccine, nagkaroon tayo ng panibagong armas laban sa dengue. Tapos, makikita naman yung sa handouts, no? Kung ano yung sinasabi mga benefits nitong vaccine na to at kung gaano katagal at ano yung mga risk. So pag tinirahan nyo, yung mga, parang paulit-ulit yung may risk ko, 0.2% o 2 kada 1,000 katao ang hindi sinasabing check na magkakaroon ng severe dengue. Baka magkaroon ng severe dengue. Okay. Siguro, umaharap ako sa inyo ngayon dahil gusto ko rin, kumbaga makatulong sana, no? Yung sa pananakot na ginawa dahil dito sa Dengvaxia, ang mga ulat na umaabot sa atin, ang dami na magulang ayaw magpa-vaccinate, magpabakuna ng kanilang mga anak. Tapos, umabot na rin na parang pati yung deworming, tinanggihan. At yung pinakamalalang yung pinaabot sa akin, pati rin yung paninimbang. Lalagay sa timbangan yung anak para masukat yung growth. Tinatanggihan na rin. Na kayo naman na nag-report na rin dahil nagkaroon na ng mga measles epidemic, na preventable dahil may measles vaccine. Dahil takot sila na baka may mangyari. Ito proven na proven na effective itong vaccination program ng measles. Matagal na rin yan. Ang masakit, may mga namatay na. Dahil dito nga sa pananakot na pag nagkaroon ka na, naturukan ko ng Dengvaxia, halos garantisado magkakaroon ka ng severe dengue na pagkatapos nun, mamamatay ka. Ngayon, to date, no, to this day, wala pang nagpapakita na ang Dengvaxia ay nakakamatay. At siguro, yung sa mga tumutulig sa atin, baka sabihin na, wala kami sinabing ganun diretsuhan. Pero, in so many words, parang yun ang pinapadama sa lahat na itong programang to, na nagpalala, imbis na nakatulong sa sitwasyon. So, ulitin lang natin, no? Yung risk at yung gain. Yung risk, meron yung 0.2% na binabanggit na baka magka-severe dengue. O di yung gain, di natira sa 100%. 99.8% ng population ay nagkakaroon ng protection na at least 30 months.
Hindi, 0.2. 0.2 of the 10%. Point. Ay, ano yun, sorry, kung minsan parang hirap intindihin ng lingwahe nito mga doktor. Kasi meron bang 0.2% of the entire population or 0.2% of the 10% na, ano yung 10%? In Pilipinas raw, very high yung exposure rate natin. Tinataya 90%. Parang 90% sa atin na nadapuan na nitong lamok na may dengue. At baka asymptomatic or asymptomatic karamihan sa atin. So, ang natitira lang nga na hindi, kasi sabi din sa NOFI no November 2017, maganda turukan yung zero positive, yung nagkaroon na ng dengue. Okay. So, whether yung mas maliit na numero na 0.2% of the 10% or yung 0.2 of the 100%, maliit pa rin yung number. Versus yung dami na makikinabang dito. Okay. Tapos pag tinataya, nandyan rin sa briefer, para may estimate na 16 billion na nawawala doon sa mga quota natin. So, tasa. Dengue burdens. Yung C, page 3, direct cost gastos ng dengue sa lipunan, tinatayang nasa 16 billion pesos kada taon. Bukod pa yan sa indirect cost, gaya na kawalan ng kita, kung magkakasakit ang isang taon, mawala ka nakita, daily wage earner, o inubos mo lahat ng medical leave mo, or hindi ka nakabalik ka agad dahil nag-recover ka, or baka nasa something ka dahil matagal ka nang absent. No? At yung disruption sa buhay ng bawat pamilyang yun. So, noong time namin, sinabihan ako, less than 2 months into office na meron ganitong problema, pinakita sa pag-aaral natin ngayon, lahat ng ginawa natin kapos. Yung yan ang talagang dramatic, no? 5,000, naging 200 plus thousand. Tapos ang tanong nga doon, nangako ko, iiwan natin mas magandang lipunan kaysa dinatan natin. At dumating nga itong vaccine na sinabi naman sa atin noong 2010 dinedevelop, pero roughly around 2014 o 15, malapit na yung pwede na magamit to. Oh, sinuri to sa 23. Tama ba? Clinical studies. In 23 or 2005, sir. hindi, pero yung lahat ng studies is not just one study sa efficacy. 23 years. 23 years. 15 studies. 15 countries, sir. 23 years in 15 countries. In the Philippines, 2005. At hindi sa study lang yun. Anyway, 23 years sa pinag-aaralan, dinedevelop, 15 countries yung kanilang studies, may clinical studies, at double digit rin yung dami ng studies na yun, na nagko-confirm nito mga benefits na nasa page 3. Correct. Okay? So with that, if you have any questions, are you questioning the jurisdiction of the DOJ in holding the preliminary investigation? we're not. Although, pwede ka mag-question na yung complainant wala doon. At wala siyang counsel na in-appoint formally. Ako kasi, para bang lahat ng abala, molestia, agam-agam na mga nakikinig nito. Pagdating pa ng panahon, dahil hindi niya inauthorize yung nagsalita allegedly para sa kanya, later on, pwede ba niya i-disown lahat ng sinabi dahil hindi niya inauthorize? Pinapasapina pa yung Yung witness, kailangan isopina dahil hindi na makausap. Baka naman dulo nito, may kinalaman naman pag hindi na nakausap yung witness nila. Baka yun ang susunod kong kaso. So, you won't be insisting anymore na dapat sa ombudsman? Yung, siguro, thank you for that question. No? Parang one of the main issues we have is as I mentioned earlier, merong COMELEC, merong DOJ, merong ombudsman. Yung ombudsman, hindi pa namin alam, dahil lang, hindi pa kami hinihinga na aming komento. No? Parang pare-parehong pinag-uusapan. So, tanong lang dito, ako hindi abogado, parati ko tinatanong, hindi ba ito yung tinatawag na forum shopping? Tapos, dagdag ba sa problema namin, later on, nagkaroon sila ng iba-ibang findings. No? Dito may kaso, sa kabila walang kaso. Or 2 of the 3, walang kaso. Yung third, kalahating kaso. Gumugulo yata yung usapan. Parang, di ba, yung forum shopping, meron ko pinipirman, yung complainant, na hindi ako naghanap, hindi ko tinulog to sa ibang mga tanggapan. No? Actually, magandang basahin. Meron ba tayong copy? Kasi noon nakala ko, korte lang eh. Hindi pala ganun. Meron nakalagay eh, any office, agency, any other. Okay? Tapos sa akin, nasa layman, parang pagkaintindi ko lang dito,
yung nga, to prevent, iba-ibang pupuntahan mong fora, iba-ibang desisyon, tapos ano masusunod. Ito yung final nilang complaint. Meron kasing Certificate of Non-Forum Shopping. Gusto ba niyo basahin ko to? O copy na lang yun. Okay. Pero nakalagay lang, important, no? Hereby certified that we have not commenced or filed any criminal complaint or similar action involving the same issue or cause of action against the same respondents in any other, emphasis lang, any other investigative body, office, court, or tribunal, quasi-judicial body or agency of the government. No such complaint, action, or proceeding is pending in other investigative body, office, court, or tribunal, quasi-judicial body or agency of the government. If we hereafter learn of the pendency of any such complaint, action, or proceeding, we undertake to inform this honorable office of the status thereof within 5 days from knowledge therefrom. Okay. Si Atty. Luna kasama namin doon sa Comelec nung pinatawag kami ng Comelec. So, palagay ko naman, kung pwede akong witness, no? And others, na nakita siya doon, at sa records ng Comelec, alam niya meron silang complaint na pinail doon. Ewan ko lang kung may notice sila sa DOJ na meron silang pinail doon. As stated by their manifestation here. You know, and yung, ano ba ito? Sorry. Alam mo, parang sinanay kami siguro mga magulang namin, titiritin parati yung personal. Di ba? Yeah. Kasi yung severe dengue, sorry, baka hindi nandito rin sa notes niya. Pag hindi zero positive ka na rin, no? So may immunity ka sa isang serotype. Yung tatlo, wala ka pa immunity.
Pag nakagat ka, ng pangalawang serotype, pwede ka magkaroon ng severe dengue pa rin. Whether tinurukan ka ng Dengvaxia o hindi, no, pwede ka pa rin magkaroon ng severe dengue. Ulitin ko hindi tsak magkakaroon ka severe dengue. Sinasabi nito mga dalubhasa, pwede ka magkaroon pag nagkaroon ka ng second infection, with or without the vaccine. Ngayon, kung sasabihin mo, yun ang kompletong statement. Hindi mo pwedeng iwan na lang doon sa, may severe dengue ka pag nagkaroon ka ng Dengvaxia. Di ba? Medyo nawala kalahati nung buo nung kompleto, yung totoo. Iniwan mo ngayon yung agam-agam ng magulang na nagkamali ba akong pumayag dito. At hindi tama yun, lalo na pag lingkod ka ng bayan. Mensahe na lang doon sa mga magulang na naniniwala na merong layong energy ang sa Garin, sa Ako, nalaman kung ano nangyari sa mga anak nila kasi meron pong mga magulang na tingin nila. baka pwede na suriin bakit sila nag-isip ng gano'n. Baka pwede lang tingnan kung ano yung mga sinasabi ng mga dalubhasa. Baka batid din naman nila. Wala pa talaga nagsabing, pati yung si Dr. Halstead na nagwa-warning dito, pinatawag na Senado para i-buttress yung case na mali raw ginawa namin. Ano ba sinabi niya sa dulo, di ba? Hindi pwedeng autopsy lang. Kailangan meron pa ibang test para ma-confirm kung may link yung Dengvaxia sa dengue. Hindi incomplete pag yung autopsy lang. Tapos, ang masakit nun, kine-question rin yung autopsy ginawa ng PAW. No? Meron yung mga requirements para ma-certify kang forensic pathologist. Natila yung nag-conduct ng forensic pathology doon ay hindi yata na-meet yung criteria niya. Siguro parang, kunyari ako, tanong mo ako ng medical opinion, no? Ano ba medical opinion ko kay Butch, no? Parang sa totoo lang, kung kaya kami kukonsultuin nyo na doktor, ano ba diferensya ng alam namin sa alam nyo? Dahil hindi kami doktor. So yung pathology doon, parang naniwala sila, no? At ang tanong nga dito, kine-question nung expert na dinala nila mismo na mukhang hindi yata tama yung prueba niya. Siyempre, hindi na sinabi ni Chairman Dick Gordon yun. Pero nando sa transcript na siya mismo nagko-question. So, ulitin ko lang, no? Yung lahat ng supposed to be na-check, meron death certificate. Yung mga namatay, may medical certificate. Baka yun, pwede natin pagtulungan kung kailangan surihin ulit. Idaan sa lahat ng pagsusuri. Bakit di natin pagtulungan na makita nga talaga kung ano naging diferensya. Idagdag ko lang po, sa pag-determine ng causality, kung ito ba ay namatay dahil sa bakuna o hindi, may proseso na sinusunod ang WHO. Hindi po ini-exhume at ino-autopsy ang pasyente. Kinukuhanan lang po ng dugo o yung dugo niya na nasa ospital pa. Kaya bakit po parang tila hindi natin sinusunod ang siyensya? Dagdag lang po namin, dun sa 3 batang na exhume nung tinitingnan namin, hindi naman pala nabakunahan. Pwede po namin ibigay yung mga pangalan later. Hindi kayo na rin nagre-report, di ba? Nagsalita si Gerald de la Rosa isang beses, tanda ko napanood ko sa TV, na may pulis na namatay na nagkaroon ng vaccination ng Dengvaxia. Tapos siya mismo nagsabi, chinek na yung records, hindi naman pala siya na-inoculate. Hindi nabakunahan. Yung mga nagsasabi, inamin ba na yung pagkakamali nila doon? Siguro yung mga namatay, nakikiramay tayo. Yung mga hindi pa nakakaranas yan, nag-aalala. Susunod na ba yung anak natin? So balik lang tayo doon sa, ano ba yung lumabas doon sa pag-aaral nito pagkatagal-tagal? Kesa yung haka-haka. Ano yung sinabi ni President Duterte? He wants a separate panel, foreign panel, disinterested party panel to review itong supposed cases sa yung mga violence. Nasa prerogative niyan. And perhaps as the father of the nation, as the chief executive, no, there is a sense of anxiety amongst the populace. Part of his job is also to calm the populace and to seek the general welfare as enumerated already in the Constitution. So ano yung tingin niyo? Kasi napapanggit niyo kanina panahon, Angiohysteria, panic. yes. Ano ang tingin niyo motibo? May represent anong
Well, number one, ang daming publicity ng mga naghahagawa nito. No? Baka, ayaw ko lang kung may connection sa election next year. No? Baka kailangan ngayon pala mag-generate ng recall. No? Pero sa akin, no, they really fail in terms of public service. No? Yung paulit-ulit na binibigyan ng example sa atin dito sa ano yung may kaso tinatawag na scandal and alarm. No? Yung parati example, nung nag-aaral ako, nasa sinehan ka, sisigaw ka, sunog. No? Dahil na sumigaw ka, naniwala yung tao, nagtakbo, nagka-stampede, may nadaganan, may naipit, may namatay, may kaso ka dun. Dito, para sabihin mo, ulit, no? Yung, I challenge everybody who's listening, gonna read what you write, and all of you here. No? Ano ba yung statement nila? And how does that jive with the 2% chance that you will get severe dengue? Is it consistent with that? No? Or is it very much blown out of proportion? And to what end? And I'm sure no, they will be made to account for their actions also down the line. Sir, so having said everything that you said, you stand by the Dengvaxia. Given what we knew at that point in time, yes. Yung, ulitin natin ha, yung binigay yung, pag sinabi sa inyo may problema at lumaki ng 1,409%, barely 2 months into office, di ka ba talaga mapapapansin? Bakit kaya lumaki ng ganito? Nung tinatanong mo anong dahilan, wala makibigay na dahilan sa iyo na maliwanag. Ano ba pwede natin gawin? Lahat ng minungkahi, ginawa. May taon, nabababa yung numero. Susunod na taon o susunod na 2 taon, sisipa pataas. Tapos, yung, maski sino na nga sa atin, ano, babalik ako lang yung graph. At ito, binig ko sa inyo, no? 2015, pinakita sa akin ito, kamakailan lang. No? Now, ospital. 5,000, naging 200,000. Yung may sakit, i-multiply mo ng 5 yan, dahil 20% lang to. Para makuha mo may 100%. So, ginawa mo na lahat ng alam nyo pwede gawin, hindi haka-haka, kalinsunod nung nire-recommenda ng WHO. No? Kulang pa rin yung effort. Dapat sana kung effective, pababa ng pababa. No? Ito, laki na sinipa. Tapos bila sasabihin ka, may bago tayo isang data na magagamit dito. At ito mga benepisyo. 80% mababawasan yung kailangan pag-uuspital. 93% yung reduction ng severe dengue. Reduction in symptomatic dengue, 65.6%. Hindi nyo gagamitin. Ngayon sabi lang, hindi raw ako nakinig sa mga warning. Nung sinagot ko, kako wala nag-warning sa akin. Hanggang to araw to, lahat itong mga nagsasalita, si Leachon, si Dance, etc., wala namang sumulat sa akin. Nung nakaupo ko, ngayon siguro, di nila ako kailangan sulatan, di na ako nakaupo. Di ako, wala, yung sasabihin, hindi ko, dapat, bago na sinasabi ng mga katunggali natin, dapat raw, ni-research ko yung mga nagre-reklamo nito. Yung nagre-reklamo, for instance, o yung nagsasabi ngay agam-agam, pinuntahan si Janet. O, sabi ni Janet, nagkasundo sila. Ngayon, kung hindi sila natuwa doon sa kanilang meeting, si Janet ay alter ego ko. Pwede silang sumulat sa akin, pwede silang magreklamo sa akin. Kung palagay nila, tama yung kanilang agam-agam at hindi inaksyonan ng tama, pwede silang magreklamo sa akin. No? Being head of government at that point in time. Hindi rin nila ginawa. At nung nagreklamo sila, sir, nagpatawag kami ng emergency meeting kaagad sa DOH, hinarap namin yung lahat ng mga doktor, isa ang naging pakiusap sa akin ni Dr. Dance. Kung pwede, ako lang isang kakausapin at hindi kasama lahat ng mga direktor. Hindi naman pwede yun. Balikan lang po natin, ang sabi ni Pangulong Aquino, sang-ayon sa sinasabi kung paano sugpuin ng dengue. 2012 po, naglabas na ng direktiba ang World Health Organization kung ano ang mga dapat gawin sa mga bansa na laganap ang dengue. Pang-apat dito ang vaccine implementation. At ulit-ulitin po namin, kasi yan ang mga paratang. Wala pong korupsyon, pinakamura ang nabili ng Pilipinas, at walang namatay dahil sa bakuna. Hindi po kami ang nagsasabi niyan, kundi pa ulit-ulit na sinasabi ng World Health Organization. Yung pong mga nagpapanggap na eksperto at nagkre-create ng undue hysteria at panic na nagsimula nung nakaraang taon hanggang ngayon. Ang katanungan po namin, maawa naman po kayo sa mga magulang. Maawa kayo sa pamilyang Pilipino.
Huwag po natin silang linlangin dahil sa ibang gustong magpa-appoint at huwag po natin silang linlangin dahil yung iba ay may ambisyon sa politika o sa kanilang mga posisyon na agam-agam. Sir, do you fear suffering the same fate as former Secretary Garin? Well, hindi natin maiwasan mag-isip ng ganun. No? Hindi dahil sa nag-umpisa sa DOJ. I stand to be corrected. No? Pagkaintindi ko, sa Amerika tatawag na reliable witness. No? So, mga tao convicted of crimes, normally hindi kasama doon sa reliable witness. Siguro parang isa nagpapaliwanag sa akin, sabi niya, pag testigo ka, ano unang pagkagawa sa'yo? Pakitasan ka na kamay, do you swear to tell the whole truth and nothing but the truth? Diba? Sa atin na religious, so help you God. Yung problema, yung taong yun, pag yung convicted ng criminal offenses, para bang hindi na ini-expect na magsasabi ng the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Pero yun ang ginamit para makulong sila ila. So, siyempre may issue rin tayo sa pagkatanggal kay Chief Justice Herrero. No? Parang yung, ayaw ko parang yung, palagi na, sabi naman ng record na rin na masyadong pilit yung naging desisyon na yung may permissive raw. Meron raw ibang parang immigration. Parang, pag hindi nakalagay ito sa saligang batas, alin mo sa, kunyari sa Germany, para meron silang standard na principle. What is not allowed is forbidden. Dito sa atin, yung, siyempre, may nauna na ako yung dati, no? Pwede mo mag-appoint si J.W. kay Corona dahil meron yung 2 months prior to presidential election and then up to the end of the term, you can only appoint in a temporary capacity to executive positions. Di parang hindi mo pwedeng appoint si Corona Chief Justice, no? Even on a temporary basis, dahil hindi nakalagay sa Constitution. Ngayon, sasabihin na, hindi ako abogado, yun ang pagkaintindi ko. Dahil nung sinabi ng Supreme Court, yung ban raw applies only to the executive, hindi judiciary. Kaya nakaupo si Chief Justice Corona. Dito, nakalagay rin yung impeachable officers may be impeached. Pwede raw. Pero hindi raw ibig sabihin na yun lang ang paraan. Ngayon, parang, alam niyo, parang, sabagay, sabihin na mali yung nagpayo sa akin. Kailangan ako yata unang narinig na mayroong konsepto rin ng residual powers. Okay? Ano yung residual power? Yung hindi nakasaad sa Constitution, sa mga batas natin, na kapangyarihan itinalaga sa isang tao, sa isang ahensya, balik sa presidente yun. So the president is really very powerful and has, on top of the powers clearly enumerated and stated, powers that, for one reason or another, were not clearly stated, also belong to him. So, dito, para hindi lang naman ako nagsasabi, marami ng mga experts in the law, mga current students, mga bagong graduate ng students of the law, nagsasabing, nabago na yata yung Constitution dahil impeachment lang pwede. So, balik ka dito. Ito, ang daming complaint. Pwede ba forum shopping? Hindi. Tapos, nilagdaan nila. Certificate of non-forum shopping. Tapos, nakalagay, klaro-klaro, hindi lang korte. Any agency, office, etc. Pare-parehong tao nagpapile. Paano naman sasabihin hindi forum shopping? Alam niyo, sa korte, yung mga nabasa kong mga kaso, tungkol sa media, no? Pag nag-forum shopping ka, pwede i-ground for dismissal yung kaso mo. Wala na yung merito. Basta marami kang pinuntahan, dinulugang korte, na parehong-pareho yung knowledge mo facts. Dito sinasabi ka sa akin, binabago ng konti yung, parang limited ka. Pag election offense, dapat sa Comelec round. Pag yung sa budget, etc., baka ombudsman. Yung DOJ, hindi ko alam. Pag natapos sila, baka naman i-forward sa ombudsman lahat ng findings sila. Pero in the process, imbestigahan ka ng ombudsman, imbestigahan ka ng DOJ. Tapos sa DOJ mismo, parang meron tayong summons rin mula sa NBI. Okay. So, yeah. Not to make light of it, no? Parang tanda ko, yung NBI, agency ng DOJ. So, magtatanong si NBI, baka malamang tatanong ng DOJ, pareho. No? Tapos sagutin ko sila 2 beses. Parang, pwede ba makiusap? Pwede ba isa na lang sa inyo magtanong? Dahil, ang dulo niyan NBI, papasa mo ba sa Secretary of Justice yung report mo? Secretary of Justice, pag natapos ka ba, dahil kami nandun sa salary grade, mandated itong at saka yung offenses, di ba? Sa ombudsman ba kami dapat talaga? Dadalhin ba nyo doon? Pwede ba sa ombudsman na kami mag-sumagot?
Di ba? Parang sagutin nyo paulit-ulit. Para magbabago yung sagot. Yung sinasabi namin totoo. Or kung medyo mahaba ang sagot. Sir, kung concern nyo rin ba is because of the fact na yung mga nagkaso sa inyo are rabid Duterte supporters? No. Hindi, parang, I'm just wondering. Si Atty. Luna, kaharap namin doon sa COMELEC at counsel siya, I think at that time for BACC. No? Tapos dito, inulit niya, he is not, since he has been appointed already, so hindi na siya counsel for BACC. He is still pursuing the case in his personal capacity. And it is so important to him that he failed to attend today and he failed to secure the services of a lawyer to represent him. Very important. So, hindi lang naman siya na-appoint na after nagkakaso sa amin. Sinabi ko naman sa inyo, parang this is the quickest way na mapansin ka at ma-appoint ka. At the end of the day, the only weapon we have is the truth. And with the truth and with the help of God, we will overcome these challenges. Now, if you will bother, all of the cases, or di ba case, sorry, technical, all of the complaints filed against me, I have read. And a lot of times, it is very difficult to understand what they are complaining about. Para may generalities. For instance, dito, electioneering. Lahat na nag-attend dyan, nakadilaw. Para i-promote yung candidacy ng Liberal Party. The only candidate that I remember who was present was Governor Abdani of Zambales noong April na launching. And Governor Abdani, I'm sure pictures are readily available. His uniform was red, white, and blue. So, siya ba only candidate? And he was there primarily to join us in the inauguration of, I believe, a hospital in Zambales. In Iba, Zambales, if I'm not mistaken. Yun lang ang purpose niya doon. Winites na lang niya itong mga unang pagbabakuna. So, tanong lang natin, lahat ba ng government official at employee na anywhere in the election period na nagsuot ng dilaw sa loob ng tahanan, sa labas ng tahanan, electioneering ang ginawa. Medyo absurdo naman yata yun. Pero yun ang isa sa pinaka-manifestation nila o proof na nag-electioneering kami. Yun ang hinaharap namin mabigat na kaso kanya. Ganun ang level ng ebidensya. Nakipagpulong ako kay Sanofi sa Paris. Kinalimutan nila yung kumpanya na gumagawa ng activated carbon o charcoal. Yung Airbus na magtatayo ng facility dito para sa kanilang pagsiservice ng Airbus aircraft. In addition to Sanofi, 4 pang ibang kumpanya on one day in Paris. On top of all the other meetings I had, trabaho ng presidente, mga engganyo, ng mga investor para damihan natin ang trabaho, yun ang focus natin. O ngayon, or tulad yan, parang hindi naman inconceivable na ang taas ng, may mga studies kasi tayo sa pinakamataas na rates ng dengue sa buong mundo. Baka namang maging worthwhile sa kanilang magtayo ng facility dito. May transfer of technology, may transfer of knowledge, merong added jobs. Ang dulo ba rin yung pang potential na magbibid for any government invitations to bid, dapat hindi kausapin ng presidente. Pag may investor, dapat huwag kausapin ng presidente. Yung 2 car manufacturing companies, pero sa totoo lang, isa lang doon nakausap ko. Yung isang nakausap ko, pumasok siya dito, nagtayo ng manufacturing plant, hindi assembly, manufacturing ng kotse nila, plus niyaya something like 40 of their suppliers to set up shop in the Philippines. Ano ba ang service ng presidente kakausap sa'yo? Magkakaroon ka ng assurance. Stable ba yung environment nyo? Politically, legally, etc. Maganda ba prospects sa economy nyo? Yun ang trabaho ng presidente na dito, sulit kayo magpunta. Miniti ko yung Sanofi para banggitin na sa akin, ready na yung vaccine. Ako naman ay nakiusap. Hindi naman kami gano'ng kayaman na bansa. Pwede bang, huwag naman nyo kami tagayin in a nice way. Can we get the best price for this vaccine? Okay, issue. Ulit, parang at the very least, tanggalin mo yung 0.2%,
Yun ang pinoprotektahan nito. Pero hindi na binanggit. Yung 98% na napoprotektahan. Nasa pawan na. At klaro naman na merong gumagawa talaga dito. No? Etong story to, parang 2 taon na yata pinipilit na itulak eh. Kailan medyo nagkaroon ng traction, di ba nung naglabas si Sanofi, noong November 2017. Siguro ba kayo nasusunod na kaso? Bakit hindi nyo na-foresee na magwa-warning as Sanofi 1 year after bumaba kayo sa pwesto? At saka 2 years after nag-desisyon kayo? Ba kayo naman nasusunod? Sa takbo ng mundo ngayon, hindi natin matatanggal yung posibilidad yan. Pero pa? We're going back lang sa ouster Chief Justice. Kasi there are claims na yung nangyari kay Chief Justice Sereno ay karma dun sa ginawa na Aquino administration kay Chief Justice Corona. How do you feel about it? Karma, may kasalanan. Siguro ano kasalanan doon? Yun ang unang first question. Ano bang domain? Parang nahirapan ako magsalita tungkol kay Chief Justice Corona. Hindi dahil hindi ako naniwala sa lahat ng lumabas doon. Pero patay na yung tao. Parang galangin naman natin yung mauna. Basta siguro isang point lang. Yung mga na-discover doon, hindi mo malaking parte galing sa kanya mismo. Siya nagsabi. As opposed to iba ang naglabas. Okay. Ngayon, karma, balik tayo. So, yung may kasalanan, bibisitahin nung kasalanan. Parang babalikan nung kasalanan. Ano kasalanan ni CJ Sereno as far as kay Corona is concerned? Parang incomplete yung kwento. Yeah. Kung gagawin nating telenovela, may babae, may lalaki, sunod na eksena, nagkasal. Di ba? Parang, bakit sila kinasal? Saan sila nagtagpo? Saan sila nagligawan? Diretso na kagad dun eh. Parang ganun yung story pinipili dyan. Si CJ Serrano, in-appoint ko, siya nakinabang naging Chief Justice, kaya siya ang binabawian noong maling ginawa kay Corona. Parang ganun ang story. Balik tayo. Ano bang ginawa ni Sereno kay Corona? Doon lang. Now, balik na ako dito, no? Doon, may proseso sila doon. Impeachment. Yung impeachment talaga makatiyakan na malulusot sa Kongreso, mananalo sa Senado, wala katiyakan ganun. Sugal yun. At yung sugal doon, parang dinesisyonan namin lahat. Paano ba ito? Yung lahat ng pipilit natin gawin dito, harangin lang tayo nito, korting to. Yung pagre-reform, gusto natin gawin, parating anytime. Hindi lang na hindi ang mangyayari. Yun ang issue. At yung specific na issue doon, siguro yung tag sa English, yung the straw that broke the camel's back, no? Aalis si GMA. Ostensibly magpapagamot. 2011, parang November, kung ako nagkakamali. Doon sa itinerary niya, hindi nilagay yung doktor o ospital. Tapos nung tinanong, sabi niya, maghahanap pala kami. Para doon sa problema niya sa leg. Tapos, ang karamihan na nakalista doon, speaking engagement, may Clinton Forum yata, initiative, mga gano'n na nakalagay. Ang inaalala, yung kaso sa kanya electoral sabotage o electoral fraud na nangyari supposed to be noong 2007. Ang explanation sa akin, meron deadline na pag final nyo, lampas na 5 taon noong 2012, yeah? O 7 plus 5, 12. Yeah? Pag lumampas ka noong 5 years, magano na, mapoproscribe. Hindi na pwede isang pa yung kaso. So, alis siya, parang November or December 2011, bumalik siya, lampas ng Mayo ng 2012, wala na. Okay. Tapos, so, sinabi na, unlimited yung right to travel. Medyo mahabang maraming details yan eh. Yung lookout order na sila nagtayo. In-apply sa kanila, biglang bawal. Marami ng tikit-tikit doon. Tapos ulitin ko lang, dinaan sa proseso. No? Yun ang nangyari una. Dito, parang hindi ko maintindihan yung proseso. Kasi pag tinignan mo yung impeachment, sa Constitution nakalagay yung soul. No? Parang dito lang nakalagay ang poder ng impeachment. No? Kongreso at saka Senado. Biglang pasok ang Supreme Court. Na parang hindi ata nakalagay dyan, you can go, no, to the MTC or the RTC. Parang ganun nangyari. Hindi.
you have to go to Congress at pag naggumawa ng articles of impeachment, trial by the Senate. Na-divert sa Padre Paulo. Sasabihin na, sinasabi niya dahil hindi siya abogado. Pero pa? Sir, how do you feel about President Duterte's consistent lying about the period when the arbitral tribunal came out? Teka, ikaw nagsabi nung lying, ha? Sir, isa pa. Baka marami na naman niya adjective ang sabihin niya pag nabanggit yung pangalan ko. Pero, pwede nga yung presidente marami iniisip araw-araw eh. Baka namang nakalimutan lang niya. Kamali doon sa petsa. You see me naman, I'm a lot younger and I still refer to the record as much as possible. I want to be precise. So, ang hirap nito, no? Parang gusto mo magpayo, pero ako hindi ako tumatanggap ng unsolicited advice nun eh. Baka naman sabihin niya, ba't yung nagbibigay ng advice sa akin, hindi ko naman hiningi. Pero sir, nag-meet po kayo after the ruling came out? Nag-meet po yung The only meeting we've ever had was the day I left Malacanang. I welcomed him, no? He sent me on my way, and we had the dialogue before the ceremonies, yung outgoing parade for me, or outgoing honors for me, incoming honors for me. Yun lang ang I think that's the only time we've ever talked after he won the election. Sir, President Duterte is blaming on Chinese militarization. Sige, why? Wala daw kayong ginawa, sir. Para paalisin daw ang China. hindi nyo in-invoke yung ruling, sir. Kailan ba sagutin yun? Sorry, ha? Sir, sorry, question on the UN Human Rights Rapporteur was here with Can I finish the issue? Wala akong ginawa. I don't know. Who filed the arbitration? Who campaigned amongst ASEAN? The ASEAN countries? Which administration produced the communique or the statements na were critical of all of this building, island developing by China? And we started out para to a large degree, Vietnam lang ang kakampi natin at hindi pa makasama all the time. And so many economies in ASEAN were so dependent on China. But that didn't stop us from securing a joint statement. China, you came up with this declaration of conduct of parties in the South China Sea, the so-called DOC, in 2002. And amongst the provisions is you will not increase tensions. This is, I think, the fourth of the stipulations of the DOC. And paglabas si JC. Ito. This is a copy. This is not the actual form. Pero declaration on the conduct of parties in the South China Sea. Ginawa to in 2002. Okay? I was not president in 2002. They tried to come up with the code of conduct, a binding document on how everybody's supposed to behave. They couldn't come up with that in 2002, kaya ito nilabas. In 2012, in Phnom Penh, I reminded everybody. Pinag-usapan tayo ganito nun eh. Para taas ang dulo nito, isa sa provisions, gagawa tayo ng code of conduct. 10 years na, hindi pa tayo nag-uumpisa. Kailan pa tayo mag-uumpisa? Okay. And you must know that in Cambodia, dun si Secretary Albert Del Rosario had an intervention, pinatayan ng mic. Very close sa Cambodia to China up to today. Okay. Now, ito yung mga nakapirma lahat ng signatories dyan. Yung fifth, dito, sorry. Declaration, hereby nandun na itong usual na preamble. Dito, fourth, the parties concerned undertake to resolve their territorial and jurisdictional disputes by peaceful means without resorting to the threat or use of force through friendly consultations and negotiations by sovereign states directly concerned in accordance with universally recognized principles of international law, including the 1982 UN Convention on the Law of the Sea. Yung fifth, parties undertake to exercise self-restraint in the conduct of activities that would, emphasis ko, complicate or escalate disputes and affect peace and stability, including, among others,
refraining from action of inhabiting on the presently uninhabited islands, reefs, shoals, cays, and other features, and to handle their differences in a constructive manner. Walang isla, nagkaroon ng isla. Yung dating walang isla, na may isla na ngayon, meron kayong facilities. Yung facilities, tinitira ng personnel nyo. Nung tinatayo nyo yan, for everybody. Ngayon, nilalagyan na nyo ng mga sandata. No? At para ba, bakit mo kakailanganin yung sandata? Para pang-assist sa lahat. No? Yung, siguro, ulit, no? And I'm not offering this advice to anybody. Para clear. Dahil hindi ako nag-unsolicited advice. Nilagdaan ng China at ng ASEAN to, no? Pinagkasunduan to, 2002. No? Maski paano natin tingnan yung 4th at 5th, mukhang may violation na doon. No? At para kung ako nandun pa, tatanong ko lang, hindi na ho ba valid yung 4 at saka yung 5? Hindi na ho ba, tatagalin na ho ba natin doon sa pinagkasunduan natin? No? At hindi China-Philippines, ha? China-ASEAN. Okay? So, an agreement with the entirety of ASEAN. So, yun ang yung mga open sa atin. So, Conumang Fora. Ngayon, besides ASEAN, marami na tayong expressions of concern, no? And interest, and para to a degree, varying degrees of agreement with us. Australia comes to mind. The US said things in our favor. The European Union. And gusto ko lang, hindi naman tinataas ko sariling bangko, no? Ang laking ekonomiya ng China. Ang dami nito pinapakiusapan natin na pwede ba parang gumita kayo dito o tulungan naman nyo kami dito sa pinaglalaman namin to. Malaking ekonomiya nila nakadepende, no? Doon sa gandang relasyon nila sa China. Sa ASEAN na lang, marami na eh. Tapos iba pang bansa. At hindi 1%, 2%, malaking porsyento na kanilang ekonomiya nakatali sa China, nalalabanan lang. Pero even given that, naglabas sila ng mga statements throughout the years na in support sa atin. Siyempre, ngayon, na parang nagbago direksyon natin, no? Parang baka naman pag babalikan natin sila later, pwede mo sumuporta kayo ulit. Ayaw ko lang kung anong sasabihin nila sa atin. Pero yun ang nilabanan namin, nag-umpisa kami, ha? Na pinangako raw dati na ASEAN centrality, na magsasalita ang Pilipinas kaalinsunod ng pinagkasunduan ng ASEAN. Tapos iniwanan daw. So yun ang tinabaho ko. No? Na habang kausap ko sila, teka, hindi ganun. Sang-ayon kami na magkasundo tayo dito. At nagkaroon nga na resulta. 2014, 2015. So, hindi ko dala yung mga communique na na-achieve doon. Na mula yung may sobrang motherhood ng mga unang joint statements, di ba? After nung ASEAN na summit, medyo tumapang yung sinasabi. Pero trabaho natin yan. Yung arbitration, trabaho rin natin yan. Tsaka nandun na yung tinanggap namin yung responsibilidad na paging negative sa atin to, sa amin ang responsibilidad. Kung lalo na po sa mga sitwasyon ng Pilipinas. Buti naman, tama yung pinaglaban natin. Sinangayon na tayo ng tribunal body. At iba na sitwasyon ngayon. Dati, yung inaangkin ng China, tinaangkin natin, parang pareho lang halaga. Ngayon, hindi. Pareho tayo signatory sa Convention on the Law of the Sea. Ito yung arbitral panel na itinalaga doon sa convention na yun. At nagsalita na sila. Pwede na natin sabihin sa ibang bansa yun. Meron sila nilagdaan na kasunduan, di yata sila sumusunod. Pwede ba kayong komportable dyan? May epekto yun eh. Pero depende, tulad na anong bagay, kung paano mo gagamitin. Sa human rights. Yes, the UN expressed this over the weekend. A rapporteur that basically voiced concern that there has been a degradation basically of rights here, that democracy has been weakened, and it's not the first time that an expert from abroad has come here. Do you share that concern that there is a real threat on democracy given the overarching powers of the executive? And if you look at the incidents that happened over the last month. Over the weekend, somebody gave me a book. The title of the book is Why Democracies Fail. I'd like to tell you about the book, but it was given on the weekend. I have yet to open it. No? But it talks about how the institutions are weakened. And siguro I'd like to reserve comment until I have more information, not just from that book, no, from other areas that we're gathering all of this data. But at the end of the day, you'd like
government to be able to not engage in just a debate, but to get to a definite point. Oh, may issue. So-and-so was killed extrajudicially. Then somebody does, a credible body comes up with an investigation and proves or disproves that position. Then you garner the respect for all of the institutions involved. That's something I think that should be done and should easily be done. But yeah, we're still waiting for it to be done. So you do share the same concern? There are challenges, no? But is this a challenge? Perhaps, personally, I wonder, is this a necessary stage that we have to go through for our political maturation as a people? Okay. And in that sense, you get to treasure that which you may not have now, or which you had before, or perhaps it will strengthen your resolve to make sure that it is really nurtured to the nth degree. Might engender more commitment on every citizen's part to do so. So, I'm a student of history, and I still continue to be a student of the same subject today. You see things repeating if you look at the recent history, basically. You hopefully it doesn't get to that point. No. Sorry, when you ask a question like that, I tend to channel my memories to all of the images of that dark period. So it kind of hampers my ability to respond to you. But, at the end of the day, I think, somebody told me, or a lot of people told me, that those who were planning the 1972 martial law were not assured that they would succeed in carrying out, imposing martial law. When nobody resisted, or there was very muted resistance, they were actually part of the group that was surprised. So I guess if there's a lesson, if the people say, no, you cannot do that, it won't happen. If the people don't pay attention, don't mind it, don't say anything, then that's where we might have a problem. So it goes back to the truism enshrined in the Constitution: sovereignty resides in the people. And that's why, in my term, I always refer to our countrymen as my bosses. They will determine where we will go. Okay. Sir, baka may comment kayo on the President's speech yesterday sa Seoul, South Korea, and yung pag-pag-yes, sir, doon sa engagement. No, I'm sorry, I didn't catch his speech yesterday. I think I was also practicing for today, because this is not a common experience to be summoned by the DOJ in my 58 years of life, or the COMELEC, or the Ombudsman for that matter. So I had to undertake some practice sessions. So I wasn't able to catch his speech or anything else connected with it. Good for you, sir. Para diyan naman mag-comment on something that I did not say. He will tell me na, hearsay yan. Kahit alam ko. Thank you. Sekretary ba nandito? Kawawa na. Thank you.